Sa hardin na laging tambayan ni na Meng Anuan at Bai Shen, may nakalagay rin na screen sa dingding na ito kung saan nakalagay ang lahat ng mga score sa pagitan ng mga kalahok sa paligsahan ng mga propesyonal. Masigasig nilang binabantayan ang score ng party ni Lin Moyu at parang laban ni Pakyau, tutok sila sa lahat ng nangyayari at lahat ng pagbabago na nagaganap. Habang pinapanood ang pag-usad ng score ni na Lin Moyu, hindi mapigilan ni Baishen na mapakumento kung bakit napakabagal nila sa pagkuha ng mga gawain. Ano ba ang ginagawa ni Lin Moyu at nalalamangan sila ng ibang koponan? Bakit ba sila nasa iskor na 23 pa lang kung ang ibang mga grupo ay nasa 40 puntos na? Naiinip na si Baishen sa bagal ng pagtaas ng iskor ni Lin Moyu at dahil hindi nga niya masilip ang mga nangyayari sa loob ng Shengxia Tower, tinanong niya si Meng Anwan kung pwede ba niyang ipakita sa kanilang dalawa ang tunay na nangyayari dahil siya rin naman ang may kontrol sa Shengxia Tower. Hindi naman na pinakialaman ni Meng Anwan ang mga reklamo at sinagot lang si Baishen ng isang simple hindi. Hindi alintana ni Meng Anwan kung ano ang nangyayari sa Shenxia Tower at sinabihan lang ang kanyang kaibigan na haga masyadong mag-alala dahil isa lang namang audition test ang nagaganaw at hindi pa ang pangunahing event. Ginanap lang ang audition test na yon para salain ang mga party na may mga potensyal mula sa mga basura na naihalo sa kanila. Ipinaliwanag pa niya na hindi naman tungkol sa bilis ang lahat ng nasa loob ng tower. Bakit hindi na lang kumalma muna si Bai Shen at baka nawawala na siya ng tiwala sa kakayahan ng kanyang disipulo? Naiinis naman ng kaunti si Bai Shen at sinabing walang kwento ang mga sinasabi ni Meng Anwan. Basta ang alam ni Bai Shen, kung hindi magagawa ni Lin Moyo na maiuwi ang korona at maipanalo ang kompetisyon, siya na ang bahala kung papaano niya pakikitunguhan si Lin Moyo. Samantala sa loob ng Shengxia Tower, patuloy sa pagsulong ang party ni Zhang Tao, Tao Nasa harapan pa rin siya ng party kung saan makikita ang paghihingalo na ng party. Sinusubukan nilang maghabol ng hininga dahil sa pagod at nahahalata na na hindi sila makasabay sa kanilang kalaban. Dahil sa kasalukuyan, ang kalaban nila ay isang abyss dog demon. Isa man ito ang peking version na ito, nasa level 29 pa rin ito at may 5,000 strength, 5,000 agility, 1,500 spirit, at 5,000 na physique. Nanonood lang si Lin Moyu habang ang kanyang mga kasama sa party ay nagpapakahirap sa isang kalaban na nawawan shot lang niya. Ang mga kasama niya ay nakataas ang buong gwardya laban sa Abyss Dog Demon dahil alam nilang isang maling galaw lang ay madadali sila. Gaya ng laging pormahan ng Abyss Dog Demon, nasa himpapawid lang ito at lumalipad habang minamaliit ang mga nasa ibaba na ito. Ito rin ang demonyong may trabahong magbigay ng mga utos sa mga mas mabababang nilalang na naruroon. Para sugurin na muli ang Abyss Dog Demon, sumigaw si Jiang Tao Tao para kunin ang atensyon ng kanyang mga kasamahan at ipaalam na dapat silang mag-ingat lalo na at isang boss level na demonyo ang kaharap nila. Kahit nagustuhin man ng party, napagod na sila mula sa nekaranag mga laban nila sa loob ng tower. Ipinapalim na rin ni Miao Yu na nagamit na niya ang lahat ng kanyang spirit at hindi na makakatulong ng malaki sa kanilang party. Ang mga nakaraang mga laban ay masyadong malaki ang naging kapalit para sa kanya at kanilang party. Habang nahihirapan na ang kanyang mga kasama sa iisang Abyss Dog Demon, naruroon pa rin si Lin Moyu sa likuran na nanonood lang kung saan habang pinagmamasdan niya ang Abyss Dog Demon, napagtanto niya na ang kalaban nga nila ngayon ay katulad na katulad talaga ng mga Abyss Dog Demon na nakakaharap nila sa Yuan Battlefield. Napapansin na ni Lin Moyo na nanghihina na ang kanyang mga kasama at naghahanda para pumasok na rin sa labanan. Malapit na atang maabot ng party niya ang kanilang kasukdulan ngunit gaya ng pakiusap kanina ni Jiang Tao hindi mo na maaaring makialam si Lin Moyo hanggang sa hindi pa nila hinihingi ang kanyang tulong. Nagsimula ng maghanda ng susunod na alon ng mga pag-atake ang Abyss Dog Demon. Naglabas na ito ng kanyang armas at kumikinang na ang mga mata. Napansin din ng party na mukhang alam pa ata ng abyss dog demon na kalaban nila kung papaano magpatawag ng mga mas maliliit na mga halimaw. Lubos nila ito ang kinagugulat dahil na nga sa kawalan ng party ng karanasan na magtulungan para pumatay ng isang abyss dog demon. Nang makita ang mga aksyon ng demonyong kinakalaban nila, Nagsimulang magsalita si Miao Yu at tinatanong na si Jiang Tao Tao kung ano na ang dapat nilang gawin ngayon. Mula sa mga paligid ng Abyss Dog Demon, nagsisimulang mabuo ang mga maliliit na mga halimaw sa ibaba na ito. Habang nakikita ito, Nagsimula pilitin ni Jiang Tao Tao na mag-isip ng paraan kung papaano nila malalampasan ang kanilang sitwasyon lalo na ngayon na ang lahat ng kanyang mga miyembro ay wala sa pinakamaayos na kondisyon dahil na nga rin sa pagharap at pagpatay nila sa napakaraming mga abyss sounds sa kanilang daan papunta sa abyss dog demon. Hindi inaasahan ni Zhang Tao ang mga tinatawag ng abyss dog demon na napakaraming mga abyss hounds dahil napakahirap na nga para sa kanila na harapin ang nag-iisang abyss dog demon. Habang naghahabol ng hininga at pinipilit na mag-isip ng solusyon para sa kanilang piligrosong sitwasyon, pumaharap si Lin Moyo na lubos na ikinagulat ni Zhang Tao na nag mula sa kanyang napakalalim na pag-iisip. Habang naglalakad patungo sa Abyss Dog Demon, sinabihan niya ang lahat ng kanyang mga kasama para magpahinga na muna sa ngayon at pabayaan na lang siya na maglinis sa kalat na iniwan nila. Nang makita ang pagdating ni Lin Moyu, napaupo na lang muna sina Duan Gao at Miao Yu sa lupa habang sinusubukang maghabol ng hininga. Nagmamakaawa na si Miao Yu na pabayaan muna siyang magpahinga roon ng kaunti dahil hindi na niya kakayanin pang gumalaw pa kung magpapatuloy sila sa kanilang laban. Naruroon naman si Lin Moyo na papalit sa kanila at tatapos sa kanilang sinimulan kaya hindi na nila kailangan pang isipin pa ng ganoon kalalim ang kailangan nilang gawin. Pati si Duan Gao ay payag sa iminungkahi ni Miao Yu at napapasalantak na lang sa lupa. Matapos na pakinggan ang mga reklamo at hiling ng kanyang mga miyembro, nahihiyang pumayag na rin si Zhang Tao at humingi na nga ng tulong kay Lin Mouyu para tulungan sila para sa Abyss Dog Demon na yon. Hindi na rin kaya ni Tao kaya naman nais na rin niya munang magpahinga at panuuri na lang si Lin Mouyu na buhatin sila. Sinabihan na lang naman ni Lin Mouyu si Jiang Taotao Tao at iba pang mga kasama niya na tumabi na lang at ipaubaya na lang sa kanya ang laban na iyon. Hindi na nila kailangan pang makialam at mas mabuting tumabi na lang muna sila para hindi madamay at maging pabigat pa. Nagserioso na rin si Lin Moyu at sa isang senyales ng kanyang kamay, bumangon mula sa kanyang anino ang mga skeleton warriors niya. Ang lugar na kinaroroonan nila ay napuno ng berding aura na nararamdaman ng lahat ng naroroon. Habang nakatayo sa malapit kay Lin Moyu, naramdaman ni Jiang Tao, Tao ang aura na ito at natatakot siya ng kaunti dito. Pati ang mga skeleton warrior ni Lin Moyu ay alam ni Jiang Tao, Tao na hindi biro at ang isa lang sa kanila ay napakalakas ayon na nga sa ipinapalabas nilang pakiramdam. Kung ang iisang skeleton warrior pa ay nagbibigay ng ganoong kalakas na aura, paano na kaya ang lakas ng buong hukbo ni Lin Moyu? Napapansin na rin ni Jia ang Tao Tao na ang mga skeleton ni Lin Moyu na kaharap niya ngayon ay mas malakas pa ang pakiramdam kaysa sa Abyss Dog Demon na isang boss level na kalaban. Dahil sa kanyang mga nararamdaman mula sa mga skeleton warriors pa lang ni Lin Moyu, Napapaisip na lang si Jiang Tao kung gaano na bakalayo ang inilakas ni Lin Yu para makaramdam siya ng ganoon. Habang naghahanda si Lin Yu, biglang sumugod ang mga abyss hounds. Mabilis silang tumatakbo papunta sa kanila at nilulundag ang kanilang daan para lapain ang mga tao na nasa harapan nila. Sa kabila ng mabilis na paggalaw nilang ito, Agad namang nakarespond ang mga skeleton warriors ni Lin Moyu. Sinalubong nila ang mga abyss hounds na paparating at hinihiwa sila ng walang kahirap-hirap. Ang mga nagtatangkang lumapit sa kanila ay nawa one na lamang ng mga skeleton warriors. Sa isang hampas lang ay nabubura ang mga abyss hounds na ito. Si Zhang Tao na hindi matigil sa panunood sa sobrang paghanga sa lakas ng mga Skeleton Warriors na nasasaksihan niya ngayon. Sa isang hampas ng kanilang espada, namamatay ang anuman na dapuan na ito. na lang si Zhang Tao sa bilis ng pagpatay nila ng mga kalaban. Kung ikukumpara sa party nila. Hindi man lang nila magagawang abutin kahit nakalahati man lang ng bilis kung papaanong nauubos sila ni Lin Moyu ng mag-isa. Ang Abyss Dog Demon naman ay hindi na matanggap ang ginagawang pagpatay ng mga Skeleton Warriors sa kanyang mga anak. Nagdesisyon na rin ito ang umaksyon at lumipad diretsyo sa alam niyang puno ng lahat ng mga nangyayari. Mabilis na nagtungo ang Abyss Dog Demon kay Lin Moyu pero anumang bilis na ito napatayin siya, mas mabilis naman ang mga Skeleton Warriors ni Lin Moyu na hindi matatalo sa agarang pagresponde sa kanilang Master. Ang isa sa mga Skeleton Warriors ay pumunta sa harapan ni Lin Moyu para salubungin ang paparating na kalaban. Lumundag ito sa direksyon ng Abyss Dog Demon at sa isang tira lang, nahati na ito ng ganoon lang. Hindi man lang namalayan na naabot na siya ng Skeleton Warrior ni Lin No Yu at hindi na nakapalag. Sa mga mabibilis na nangyayari sa kanilang paligid, biglang nabuhayan si Namiao Yu at Duan Gao na wala ng enerhiya kanina ngunit nang makita kung papaano durugin ng mga Skeleton Warriors ang mga Abyss Hounds at ang Abyss Dog Demon, napatayo sila para manood nang nakita nila kung papaano tapusin ng nag-iisang skeleton warrior ni Lin Moyu ang Abyss Dog Demon, namamangha sila dito at hindi makapaniwala sa kailang napagmamasdan kung saan pati ang boss na Abyss Dog Demon ay napatay sa isang hampas lang. Nang mapatay ang Abyss Dog Demon, nagsimula na ito ang bumalik sa Shenxia Tower at mabura mula sa lupa. Ang Shenxia Tower ay kinukumpirma na kung natapos ba nila ang mga kailangang gawin at lumabas na nga ang notification na ipinapalam na pumasa silang kahat sa pagsusulit. Nang nakita ng mga nanonood sa labas ang resulta ng paligsahan, nagulat sila dahil napatay ng grupo ni Lin Moyu ang boss sa loob ng napakaikling panahon kaya pala agad silang napunta sa unang pwesto. Ito na lang ang naiisip na dahilan ng mga manonood kung papaano napunta ang grupo nila sa unang pwesto mula sa baba ng listahan. Sa unang pwesto, naroroon ang party ni Lin Moyo na may 300 puntos na sinusunda ng party nit ang John Fay na may 240 na puntos. Habang tinitingnan ang pangalan ni Lin Moyo, hindi napigilan ng mga nanonood na mapaisip na parang napaka-familiar ng pangalan na iyon nang biglang may nakaalala at sumigaw na ang taong iyon na nasa scoreboard ay ang pangalan ng top scorer ng buong bansa. Sa dating mga ipinamalas ni Lin Moyu, mukhang hindi nakatakataka na nagawa nilang tapusin ang boss sa loob ng maikling oras. Pagkatapos nilang patayin ang Abyss Dog Demon, na teleport na palabas ang party ni na Lin Moyu. Sa lugar na pinagtipunan ng mga profesional na kalahok, bumalik sila ngunit napansin nila na wala pang katotaw roon. Nang tingnan ng party ni Lin Moyu ang scoreboard, nakita agad nila na nasa unang pwesto sila na sinusunda ng party ni Tang Jiangfei. Hindi naman makapaniwala si Miao Yu na magagawa nilang makaabot sa unang pwesto ng paligsahan. Mukhang dahil iyon sa mabilis na pag-clear nila ng boss sa tulong ni Lin Moyu kung saan inabot lang sila ng limang minuto para patayin ang Abyss Dog Demon. Habang tumitingin-tingin, nilapitan ni Ning Yi si Lin Moyu para kumpirmahin kung sasali rin ba siya sa audition para sa individual na paligsahan. Sumagot naman ang oo si Lin Moyu at para sa sasalihan ni Lin Moyu, Sinabihan siya ni Ning Yi na galingan na lang niya roon at manunood sila para sa kanya. Natuwa naman dito si Lin Moyu at masaya sa ipinapakitang suporta ng kanyang mga kasamahan. Habang naguusap si na Lin Moyu, may lumabas mula sa teleport na party na sumunod sa kanila na natapos din ang Abyss Dog Demon nang tuluyang makalabas ang party, kampante sila at masayang-masaya sa kanilang ipinamalas sa loob ng Shengxia Tower. Pakiramdam nila na dahil sa kanilang perpektong pagkakaisa at pagtutulungan sa paligsahan, nakakasiguro sila na sila na ang nagunguna sa auditions. Ang party na sumunod na ito ay ang party na pinamumunuan ni Tang Junfei. Habang nagsasaya sila, nagdesisyon ang isa kanilang miyembro na silipin ang scoreboard at hanapin ang kanilang pangalan. Napansin ng isa sa mga miyembro na ito na may hindi tama. Agad niyang tinawag ang kanilang boss para tingnan ang scoreboard at ang kanilang paligid. Nang matauhan mula sa kanilang pagkakapatay sa Abyss Dog Demon, lumingon-lingon sila kanilang paligid at nakita na may isang grupo na namas na una sa kanila at nakatambay lang doon. Halos ayaw pa nilang paniwalaan na may mas nauna pa pala sa kanila na mag-clear ng pagsubok. Tiningnan na rin ni Tang John Fei ang scoreboard at nakita ang pangalan ni Lin Mouyu. Nang simulang mangako ang mangmang na ito na sisiguraduhin tatandaan ang pangalang Lin Mouyu para sa kahihiyan nila sa pagkatalo laban sa kanila ngayon. Nagsimulang magalit si Tang John Fei dahil may nauna pa sa kanila. Pinapangunahan ng galit ang tanggang ito ngunit hindi na ata iniisip kung papaano sila natalo ng party ni Lin Moyo at hindi na isinaalang-alang ang kanilang galing sa pakikipaglaban. Alam ni Tang John Fei na siguradong sasali si Lin Moyo sa indibiwal na paligsahan lalo na kung iisipin na sa kabiya na kapangalan ang party kaya baka siya ang pinakamalakas sa grupo. Naiinis na si Tang John Fei at sinisiguro na hindi na mapapasakamay pa ni Lin Moyu ang unang pwesto sa individual na kompetisyon. Kukunin daw niya ito bilang ganti sa pag-agaw niya sa unang pwesto ng kanilang party. Pagdating ng hapon at oras para sa individual na paligsahan ng mga profesional, pumunta na si Lin Moyu sa lugar kung saan ito gaganapin. Nilalakad na niya ang nag-iisang daan papasok sa isang pulang portal na nakahanda para sa kanya at sa iba pang mga kalahok. Sa pagtapak pa lang ni Lin Moyu, simula na ng audition para sa individual na paligsahan. Ngayon na nakapasok na si Lin Moyu sa lugar na paggaganapan ng audition, nag-iisip na siya kung ilang skeleton warrior ba ang tatawagin niya. Alam niya na kung magbabase sa hirap ng team auditions na sinalihan niya, siguradong hindi na magiging mahirap pa ang pagsubok na inihanda nila para sa mga individual na mga profesional. Sa puntong ito, sapat na siguro ang isang Skeleton Warrior para gawin lahat ng kailangan niyang tapusin sa loob ng Shenxia Tower kaya nagpatawag si Lin Moyu ng nag-iisang Skeleton Warrior para tumulong at agad ito ang lumabas. Para unang kalaban ni Lin Mouyu, ito ay ang Abyss Wolf Demon na isa lang namang teking version na ito ngunit nasa level 30 at may 5500 strength, 5500 agility, 2500 spirit at 5500. Habang pinagmamasdan ang kanyang magiging kalaban, Nabigla ng kaunti si Lin Moyu dahil hindi niya inasahan na mas mataas pa ang level ng makakalaban nila sa individual na paligsahan. Nakasakay lang naman ito sa alaga na ito at nakahanda na para makipagsagupaan. Para hindi magsayang ng oras, inutusan agad ni Lin Moyu ang kanyang skeleton warrior para sumugod kaagad. Sinabayan niya ito at sa isang iglap lang ay nilampasan lang nila ito at hinati na kaagad ng skeleton warrior ang abyss wolf demon sa isang tira. Sa mabilis na pagtapos ni Lin Moyu sa kanyang kalaban, napapaisip na lang siya na kung ang totoong abyss wolf demon nga ang nakakalaban niya ngayon, baka hindi na ganoon kaboring ang kanyang pakikipaglaban at mayroong kahit kaunting saya naman sa laban na iyon sa mga susunod pa. Dahil sa pinahinang estado ng mga abyss demons na nasa loob ng Shenxia Tower ayon na rin sa mga naobserbahan ni Lin Mouyu, mas mainam na bilisan na lang niya ang kanyang bili sa pag-clear ng mga pagsubok at lumabas na lang mula sa Shenxia Tower. Pagkaraan na nga ng ilang sandali. Tinapos na ng Skeleton Warrior ang isang mala na demonyo sa isnag na pakabilis na atake na hindi na nagbigay ng pagkakataon sa ahas na makapagdulot ng anumang pinsala sa kanila o kaya naman ay subukan pa. Pagkatapos na mapatay ang huling halimaw sa hamon, lumabas na ang notification ng system na ipinapalim ang matagumpay na pagpasa ni Lin Moyu sa pagsubok. Nagsimula na agad na mag si Lin Mouyu mula papalabas ng Shenxia Tower. Pagkalabas niya, nakita na agad niya ang pangalan niya na nangunguna sa scoreboard. Siya ang unang nakatapos sa lahat ng mga pagsubok at may pito ang kabuoang puntos. Para sa pagsubok na iyon, nagawa ni Lin Mouyu na tapusin ang kanyang mga kalaban sa loob ng isang minuto at tatlong segundo. Sinundan si Lin Mouyu ni Tang Junfei na nabiti na sa kanyang mga pangako at may anim na puntos at hindi natatapos ang huling pagsubok para sa individual na paligsahan. Pagkaraan ng ilang sandali nakalabas na rin si Tang John Fei na punong-puno ng pasas sa mukha at pawis na pawis mula sa pakikipaglaban. Kakarating pa lang niya ay ganado na siya at nakakasiguro na nasa bilis ng oras na kinuha niya, Mapapasaka niya na ang unang pwesto. Para sa oras ni Tang Junfei, natapos niya ang lahat ng mga pagsubok sa loob ng dalawang minuto at 55 segundo na halos dalawang minuto na ang agwat sa oras ni Lin Moyu. Sa sobrang kampante ng siraulong ito, gigil na gigil na, gigil na siyang tingnan ang scoreboard at ang pangalan niya na nasa itaas ni Lin Moyu na walang hiya na inungusan siya sa team competition. Paglingon ni Tang John Fei, nakita niya ang napakabilis na oras ni Lin Mouyu. Hindi siya nakapaniwala sa nakikitang oras at nagtataka kung papaano niya ito nagawa. Napapatumba na lang siya sa kawalan ng magawa at nagdurugo ang ilong mula sa pagkatalo. Habang si Lin Mouyu ay payapang naglalakad mula sa lugar na pinagdausa ng paligsahan, Naroroon lang naman si Tang John Fay na ngayon ay naaalala na ang pangalan na Lin Mouyu siguro dahil sa pagkakabagok ng ulo na ito, bumalik ang alaala niya tungkol sa pangalang iyon na nabibilang sa top scorer ng bansa para sa taong iyon. Habang pagtuloy sa kanyang paglalakad, nagsimulang magmuni-muni si Lin Mouyu at iniisip ang dahil kung bakit wala ang kanyang nakatatandang kapatid na babae sa kompetisyon ng mga profesional. Naiisip lamang niya ito dahil hindi niya nakita ang pangalan ng kanyang kapatid sa anumang scoreboard o kompetisyon. Mula sa kanyang harapan, may sumalubong kay Lin Moyo na isang babaeng may mahabang buhok na tumatawag sa kanyang pangalan. Tinatawag niya siya bilang kanyang maliit na Yu. Napatingin sa kanyang harapan si Lin Moyu mula sa kanyang pagkakayuko at nang narinig ang boses ay agad niyang nakilala ang boses na nanggaling mula sa kanyang kapatid. Tila nagdilang anghel na ata si Lin Moyu at ang kanyang pagmumuni-muni ay agad na nasagot sa kanilang pagkikita. Agad na binati ni Lin Mohan ang kanyang nakababatang kapatid at matagal na rin silang hindi nagkita.